Marami kang bala dapat para mapansin ka. Sinuot ko talaga, partner, yung mga pangmalakasan kasi yun talagang ang aking instruction kay Madam Mayet. Madam Mayet, ang isusuot ko po yung talaga pong mapapansin po ako. Ayun. So, pinasuot niya ako ng mga jamon. Shine like a bright, like a diamond. So, diba? Nasilaw lahat ng tao. Ano ba yan? Hindi, tsaka partner. Parang birthday ko talaga. Alam mo yun, parang ako lang yung kakaiba yung suot. Pero hindi naman ako nagugulat sa ganun, partner. Kasi on ordinary day, ganun din naman talaga ako. Tapos ganyan din yung headband mo. Hindi na ako ng ganito. Tapos natutukan ka ng ilaw. Yung chandelier na chandelier talaga. Ako na talaga yung source ng ilaw ng stage. Hindi, pero thank you talaga kay Thank you, Lord. Thank you. Para sa akin, para sa akin talaga, it's really a full circle moment with Shan. Kasi siya parang ang galing lang, no? Maganda lang kasi meron siyang history ng message sa akin, how the tambalan was a part of his life Yun, 'di ba? So para sa akin full circle moment siya na yung ako naman yung merong gusto, 'di ba? Siya naman yung nakapagbigay. 'Di ba? Ang galing lang ni Lord sa part na 'yon. Always correct. Always. Masarap yung ganung klase ng feeling na parang grabe, no, blessed ka at that particular moment in time na parang nag-align ang lahat ng mga planets. Correct. Para ibigay sa iyo yung moment na yun. At alam mo pa yung sinasabi mo pag-align ng planets, first time yata or for the first time in such a long time na yung asawa ko, partner, umupo, hindi nagreklamo, hindi umalis. 'Di ba? Hanggang natapos yung programa. Dati nga, partner, mag-attend kami ng concert. Gustong-gusto niya yung binili ko. Natagalan lang ng kaunti, partner, hindi nag-start ng oras, partner. Alam mo, umalis na kami. Isang song lang yung pinakinggan namin. Idol niya yun, Kaya parang yung pag-align ng universe, talagang sabi ko talaga sa kanya pagkatapos sa asawa ko, thank you, Thank you. Hindi ka umalis, hindi ka nagreklamo, hindi ko problema na aalis ka kasi alam mo naman, partner, even if ako yung extrovert on radio, I am a submissive wife. Sinusunod ko yung sabi ng simbahan, 'di ba? Ng mga babae, magpasakop kayo. Magpasakop kayo sa inyong mga asawa, 'di ba? So alam ko yung place niya. So kapag kailangan niya umalis, nalalurky ako kailangan niya umalis. Hindi, ayoko umalis Tinapos namin hanggang dulo nang hindi siya nagreklamo. Alam mo yun? Minsan nagreklamo pero pag uwi ng bahay, ginilitan ka. Correct. Gininipuan ako sa gilid. Pag uwi sa bahay, minura ako. Nahimik lang pero paglabas ng venue. At hindi rin siya galit. Yung hinihila ka sa tenga. Ang tagal-tagal mo. Kanina pa ako init sa loob. Mo. At hindi rin siya nagalit kahit late kami nakauwi. Di ba? Talaga nag-align ng universe. Correct, nag-align ng mga planets. And moment talaga yun, mga special kaibigan. Moment siya. Try niyong i-notice yung mga ganong sitwasyon. Maaari kasing ibinigay yung sitwasyon. I mean, kunyari halimbawa nagpapaparty ka, ibinigay ang magandang weather. Diba? Ibinigay ang mga bisitang inimbitahan mo, umattend talaga sila lahat. At yung mga inimbitahan mo, mga bisita, lahat may regalo. Yan, diba? Lahat may regalo. Pero sablay yung catering. Bibihira yung perfect. Parang 10/10 di ba? Pag i-rate mo siya, kumbaga sa exam, 10/10 yung nakuha mo. Ganun yung feeling, masarap na umuwi ng bahay, kinikwento mo hanggang kahit tapos na yung event, kahit ilang araw na yung nakalipas. Kasi nga, yung moment na yun, 100% happiness and satisfaction yung na-achieve mo. So true. Di ba? At bibihira mangyari yun, mga kaibigan, So pag nagkaroon ka ng moment na ganun, ipagpasalamat mo. Tama ako, diba, thankful talaga. Lahat talaga ang universe, ang mga planets sa buhay natin. Nag-align. Thank you, Lord! Oo. Saya-saya ko talaga. Perfect moment. Parang ganun. Perfect moment. Everything fell into its proper place. Yes. Diba? At lagi naman ganun. Generally in life, mga kabisyo, sometimes parang the puzzle pieces don't fit. Baka kasi hindi pa panahon. Correct, hindi pa talaga aligned ang lahat 'di ba? The puzzle pieces don't fit. Bakit parang ganun, parang may sablay, may hindi pa ako nagtatagumpay sa buhay. Parang may ganun. Kasi nga hindi pa rin panahon. 'Di ba? Yun naman yung lagi natin sinasabi, 'di ba? Isaiah 60:22. When the time is right, I the Lord will make it happen. 'Di ba? Buti na lang, partner, talaga nung time na pumayat na ako, ganyan. Hindi, ang galing lang ng laging ganun at lagi tayong maging conscious sa ganun. Tama si partner. Let's also be conscious of those moments na
Ay, ang galing. Di ba? Kaya pala. Di ba parang ganun? Kaya pala pinagtagpo, or kaya pala nagkahiwalay, or kaya pala ganito, kaya pala ito nangyari, kaya pala hindi natuloy, kaya pala natuloy. Di ba? Yung mga ganong klase mga moment. Let's be conscious of all those moments because these are God moments. Yan. Moments, God-given moments. Kahit na yung medyo masaklap, mahirap lang talaga siyang intindihin. Yung mga masasaklap na mga pangyayari. Mahirap intindihin yun eh. Pero eventually, when the time is right, masasabi mo rin na, ay, kaya pala nangyari yung masaklap na pangyayari. Oo. Later on in life. Kaya may mga pala, ganon. mabuting nangyari. Yes. Diba? Yung mga ganong realization tayo. Truly. Nakakatuwa naman. So, ilang araw na ito? Saturday, Sunday, Monday. O, diba? Oo. Mga ano pa yan? Mga 3 months more. Uy, pero 'di ba? Parang sabagay, pag nag-break up ka, ilang buwan din. Oo, Ganun din diba? ang happiness. At dapat dala-dala ganon. natin, prolong dapat Correct. siya. I was about to say that, partner. Kapag ka malungkot tayo, dala-dala natin ng matagal na panahon. Dapat pag masaya din tayo o nagka-happy moment din tayo, dapat dadalhin din natin yan ng matagal na panahon. 'Di ba? Parang partner, parang kunyari, gumimik kayo ng barkada. Kahit hindi kayo, let's say, lagi nagkikita, just that one night will suffice. Ibig sabihin talagang, okay na kahit hindi kayo magkita na matagal, nagkaroon naman kayo ng bonggisious na moment ng one night eh. Yung mga tipong ganun, patanggalin yung happiness. Ganun. Dapat yun control natin yun Diba? Minsan kasi, kapag nararamdaman nating masaya tayo, I'm not sure, may kakilala kasi kung gusto niya maputol yung kasiyahan kasi may paniniwala siya, ayoko ng ganito kasi baka yung susunod na mangyayari hindi maganda. Wag, kung masaya ka, namnamin mo, patagalin mo, pahabain mo yung kaligayahan na nararamdaman mo, wag mong puputulin. Diba? Pag yung feeling ko yung malungkot, yun na yung dapat mong putulin na na nakaagad kasi hindi maganda ang dulot nun sa katawan. Pero kung happiness yung nararamdaman mo sa mga oras na ito, diba, let it flow. Yes. Diba, i-prolong mo yan. Totoo. Feel it. Talaga. Diba? Huwag mong puputulin, ay, ayoko ng ganitong nararamdaman. Baka mamaya may masamang mangyari. Hindi, huwag mong isipin yun. Mapuputol yung kaligayahan mo. Ay, nako. Diba? Ay, grabe talaga. Yung nasa alapaap ka, kasama mo yung jowa mo. Diba, namnamin mo yan. Correct, totoo. Diba, kumakain ka ng masarap, diba, sarap. Namnamin mo yan. Namnamin mo yan. Diba? Ganun. And we always say this, like sinabi mo, wag mong isipin muna. Pero namnamin mo talaga. Kasi sa totoo lang, hindi rin naman forever yung alapaap moment na yan. Yes. Whatever alapaap moment that is, diba? Saglit lang talaga siya. Oo. Yung kakilala ko, na naka-experience ng alapaa pero hinuli ng pulis eh. Sabihin mo dyan sa kaibigan mo, hindi Sabi na ko, uso. putulin mo na yan, hindi maganda. Hindi na Baka kasi uso. may misunderstood nila. Oo, yung alapaap. Hindi po yun. Wag po tayo magra-rugby. Sabihin mo sa friend mo, itigil niya na yan. Itigil niya na talaga yarn, di ba? Iba kakaintindi nila ng alapaap. Iba po yun, Yung magandang kaligayahan lang. Ay, magandang sitwasyon lang. Oo nga, no? Parang ang payat-payat niya. Ang payat niya, partner. Alam mo, di ba pumayat na ako? Yung mukha ko naging plato sa tabi ng mukha niya. yung mukha niya coaster, yung akin plato. Platito siya, plato ko. Oo, ang payat niya. Ang ano niya. Ito si Chan, yung tambalanisa natin. Ito si Chan, no? Alam mo yun, thank you, Chan. Thank you, Chan. Thank you, Chan. Thank you. Thank you. Yung thank you kumagas. Okay na. Ito. Pakita natin, partner. Ano siya eh. Ay, dito lang sa phone. Para mas malaki. Sorry. Tingnan nga natin. Pero po-post ko din to. Yung parang nakakita ka ng Diyos, no? Grabe talaga, partner. Promise. Ibang level. Makita ka Kasi ang tagal-tagal ko na siyang crush, di ba? Alam mo naman yun. Ayan, partner. Ayan. Diyan ako sa labas, O, di ba? Yan yung, nakita ko pa lang yung pangalan niya, namatay ako. Nabuhay na lang ako ulit dyan eh. Ano yan? Dressing room mo dati yan. Oo, dressing room ko yan dati. Siyempre, alam mo, sabihin ko pa sa kanya yun. Super abang ako. Dressing room ko ta. Oo, dressing room ko ta. Sumilip ako. Namatay ako. Nabuhay lang ako ulit dyan. Yan na yun. Oh my God. At sorry na RC Munoz, hindi kita napansin talaga. Huwag ka na magalit, RC. Napakaganda mo. Di ba? Oh my God. Grabe, ang gwapo ni Papa P. Ang dami ko sinabi, di ba? Hindi kasi ako introvert. Tapos tahimik lang siya. Di ba? Ang dami ko sinabi. Tahimik lang siya, partner. Nakangiti lang siya sa'yo. Yan let me take it all in. Thank you, Lord. Yan.
Memorize ko yung moment na yan. Di ba parang masiglang ano dyan, Oo. yung bibig. Oo, isa akong duck. Naka-yellow pa naman ako. O yan, kumakanta na ako, pipa, papipa, papi. Tapos smile Hindi lang mo siya siya. inalaw na magsalita. Hindi siya nagsasalita, partner eh. Ayoko namang pilitin siyang magkwentuhan kami, di ba? Ayan. Tapos ito si Chan. Picture din si Chan. Siyempre, dapat may picture kami ni Chan. Siya yung may moment dyan eh. Oh, thank you, Chan. Tambalanisa natin yan since 2007. Chan, thank you so much. Hindi pa rin ako makahinga ngayon. Chan, thank you so much. Thank you so much, Chan. Thank you. Oh, di ba? Salamat. Thank you, Arena Plus. Diba? Thank you, Lord. Kaya po siya yumuyo ko. Lumuluwag na po yung garter ng panty niya, nalalaglag. So, sinasave niya para tumaas ulit. Yung makalaglag panty, literal, ganun yung pakiramdam. Ganun talaga yung pakiramdam ko kay Papa P. I just so love the moment. Bongga! Salamat. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Correct. At dahil bongga ang Love Radio, bongga ang mga kaganapan, Ay, bongga nako. din yung papremyo natin. Ay, di syempre, mamigay na tayo ng 500 pesos. Sabi ko nga sa'yo, pag nangutang sa akin, baka lang naman pumayag Malay ako. mo, Pero dagdagan pa ni baka. partner to. O, ito, 500 pesos para po sa inyo. Para sa ating fan scan. Kaya Manila, scan mo na. Tapos, partner, gusto ko lang i-shout out kasi kapag halimbawa, merong mga DJs na nag-host ng event, yung I particularly am very appreciative, hindi naman kailangan, but na-appreciate ko kapag ina-acknowledge yung aking presensya. So, gusto ko lang i-shoutout si Eva Ronda, siya din nag-host noon, si Kevin Montellano na talagang fina-follow ko on TikTok dahil super nakakatuwa yung contents niya, and si Nikki Morena, na talagang nung nalaman niyang nandun ako sa audience, kunento niya pa ulit, lagi niya kinikwento na nag-audition siya sa MOR noon, tinanong siya kung sino yung influence niya at sabi niya ako. Kaya na-proud ako sa'yo, sabi ko sa kanya, sobrang husay mo. Tapos ang message niya sa akin was, sana proud ka sa akin. Oo naman. Kaya nakakatuwa yung ganong klaseng mga moments. Talagang nakakataba ng puso. So, shout out po sa lahat ng mga kapwa DJs namin sa sa industriyang ito. Yan. Yes. So, si Eva Ronda tsaka si Nikki Morena. Si Nikki Morena, nakasama na natin siya sa isang event. Yes. Kasi nag-perform siya as correct. Nicki Minaj, ano siya noon, nung time na yon, sumali siya sa contest, diba, bago siya nag-DJ, gano'n. Nakakatuwa, as in. Tapos yung Kevin Montellano nga, partner, pinafollow ko yun sa TikTok na I chanced upon him. Tapos tuwan-tuwa ako sa content niya, sa facial expression. Isa siya sa nagsulat ng magandang dilag. Nung Saturday ko lang din nalaman. Tapos nung nasa stage yun nga, nalaman niya. Tapos sabi niya, nasa si Chris Chopez. Sabi ko, naglalaba. Lagi ko sinasabi pag hinahanap ka pa. Hindi na ako napagod maglaba. Pag hinahanap ka ng mga sabi tao. mo, nagsasampay naman. Gusto ko lang. Okay, nagkukula, nag-almirol. Gusto ko lagi kang wet. Oo, lagi kang basa, partner. So, lagi kang naglalaba. Pag hinahanap ka sa akin, naglalaba si Chris, kaya wala siya dito. Ako naman nakasampay. Nakasampay sa kanila. Oh, diba? Ang pangit, sinabi itong diba? asawa. Sinampay nung asawa para mamahinga. Ang ingay kasi. Pinainitan muna ang ingay kasi. Ganon. O, eto na mga kabisyo, fan scan para po sa inyo lahat. Ang ating question for today is... Ang kumpanyang nagmamay-ari ng Love Radio. Uy. Ano ito? Sino ito? Sino sila? Letter A, Manila Broadcasting Company. Letter B, Manila Sanitarium. letter C, Manila Bay. or letter D, Manila Zoo. ayan. Feeling ko masasagot talaga nila dito, Manila Zoo. Kasi mga hayop tayo. Daming hayop dito sa loob eh. Oh. Mga hayop mag-isip. Oo. Diba? Mga hayop ang asal. Correct, ganun. Baka Diba? Manila Zoo yung tamang sagot. Feeling ko Baka Manila lang Zoo. naman. Feeling ko Pwede talaga. niyong pag-isipan. Kung nag-rugby kayo Manila Zoo, isasagot niyo. Kaya itigil nyo naman po. Ayan, so bago po matapos ang programa, mamaya announce namin yung pangalan ng maswerteng mananalo ng 500 pesos. Nakatuwa naman, sakto si Chan nakatutok sa atin. Ay, Chan, Sabi niya, thank you sa moment na binigay mo Correct. kay Nicole. Sabi niya, dadalhin niya yun hanggang kamatayan. Oo, ay, di totoo. Hanggang nasa kabilang buhay siya, magpaparamdam siya sa'yo at Correct. magpapasalamat. Totoo. Yung ayaw mo na nagpaparamdam ako, nagtithank you pa rin ako sa'yo.
Ganong Yung patay na siya kaligayahan. nagpapasalamat pa rin siya sa'yo. Gusto mo ba yun? Sabi niya, teary-eyed ako sa 1,000 mention ng pangalan ko. Super happy na napaligaya din kita that night. Ito naman yung pwede ko talaga maiganti sa'yo. Simula nun, nakatutok ka sa amin sa Tambalan when you were younger. Up until now that ang relationship natin is not just Tambalanista and Tambalan but also client relationship. Thank you so much. Thank you, Chan. Thank you, Chan. Maraming salamat. Ayan. Sabi niya, tanong ni EJ Marcelo, nag-host ka ba sa event or andyan ka lang talaga para i-meet si Papa P? Nandun ako to support dahil in-invite ako na Arena Plus. Bonus na nandun si Papa P. Yun. Tapos, sinabi ko doon, nung binigyan ako ng chance na magsalita doon sa event, sinabi ko doon na baka sa susunod ako na yung next host. So yun yung audition ko, charet, diba? Oh, malay mo, diba? Hindi naman yun yung first and last. Oo naman. Series yan. Maraming pa-events ang Bingo Plus and Arena Plus. Oo, yayamanin yung company yan, partner. Yes. Yan. So, salamat. So, ayan, shoutout din tayo sa iba nating mga tambalanista na nakatutok sa atin. Sa ating Facebook Live. Sabi niya, Cassandra and Souvenirs, I feel you, Nicole Yala, nung nagpunta dito sa Santa Cruz, Laguna si Papa Piolo, grabe yung kilig. Yung mga di ko nagagawa before, Diyos ko, yung umakit sa bakod, ang peg ko, doon ako nagtititili, tapos hanggang pag-uwi, para nasa alapap. 1 linggo ata akong wala sa sarili. Nagagalit ang asawa ko sa akin, pero grabe ang saya at kilig, hindi ko ma-explain. Yan. Yan. Sabi ni Tin, nagwaldrapa, yee, may memories na lalabas with Papa P every year. O, diba? Congrats, Ma'am Nicole. May check na naman ang bucket list. So happy for you. Pautang naman po, charot. Yan. Deserve na deserve niyo ang kaligayahan sa buong mundo. Salamat! Hi kay Raf Bardon. Sabi niya, so happy for you, Madam Nicole. Apakaganda mo ng Sabado. Yung pa, partner, yung, sabi ko sa yung pag-align ng universe, pumahig yung asawa ko magpa-makeup ako. Normally, kapag ka regular event lang na, mag-attend lang naman, hindi naman ako yung host. Sasabihin nun, huwag ka na magpa-makeup, ganon. Pa-makeup ako. Sinama namin yung sa schedule namin. Kaya, thank you, my loving husband. I love you. Ayan. Sabi ni April Garces, ang daming bling-bling ni Nicole. Siyempre, dun tayo sa kikinang tayo forever kasi masaya nga tayo. Ayan. Thank you, Ma'am Nicole. Si Mama Tess po ito na na-shoutout nyo last Saturday sa Bingo Plus. Ay, na-shoutout ba kita? Hello. Ay, oo nga, Mama Tess. May lumapit sa akin, I think, anak ninyo. Tapos sabi niya, Tambalanisa daw po kayo. Hello, Mama Tess. Ikaw pala yan. Salamat. Yan. Hello kay Ding Ibita. Good morning. Ang ganda mo naman, Ma'am Nicole. Salamat. Sabi ni Jess Pescasio, parang nung nakaraang buwan, nagrereklamo ka kay Chris Hemsworth na hindi mo nakita. At least this year, si Piolo Pascual ang nakita mo ng personal. So happy for you. Yes! Okay, hindi ko nakita si Chris Hemsworth. Diba? Doon ako kay Papa P. Naka-get over na siya doon. Nahimasmasan na ako doon, mga kabisyo. Si Papa P may concert siya October 20. Papa P, kung meron ko mga gusto i-promote, message mo lang ako. Coffee tayo. Pag-uusapan ng mga gano'n. I don't want to push myself too much. Kahit i-message mo lang ako. Diba? Kasi baka mamaya, kung ano pang mga magawa ko pag nagkakape, alam mo yung pag nagka-moment, baka magmukha na akong tanga. Ayoko na. Doon na tayo sa ayos na ang lahat. Yan. Shoutout po from Burdeos, Quezon, si Chivas Azania. Hello kay Mildita Onerazan, isa kang babaeng pinagpala, Miss Nicole. Isa din niya sa pangarap ko makita at mayakap si Papa P. Ultimate crush ko din talaga siya. Grabe, sobrang liit na mukha niya, partner. Ang gwapo niya talaga. Dapat tinanong mo, paano ba nagpapaliit na mukha, Piolo? Hindi, alam ko naman. Kasi ginagawa naman yan sa akin ng skinny aesthetic, diba? Pero yung kanya, parang ibang level. Alam mo, chiseled, parang ganun. Yarn. Iba po talagang impact ni Papa Piolo, sabi ni Rachel Relosa Guerrero. Nakakatawa nga yung mga tambalanisa nung pinost ko yung picture. Makikita mo yung comment. Sana 8:23 na ng Monday. Excited na ako sa kwentong Papa P. Yan. Sa mga sumasagot sa Facebook Live, hindi po dito ang sagot. Ang sagot po ay sa ating Fanscan. Sabi ni Jeffrey Pabelonia, yung ang sarap ng tulog ni Chan, tas gigising siya na madaling araw, makikita si Nicole sa kisame, nagte-thank you pa rin. Hindi mo alam kung matatakot or ma-appreciate or matutuwa niya, ganon. Sabi ni Super Mario Arzadon Marquez, good morning Tambalan, listening to you since college.
me, 2015. Tas ngayon, graduate na me ng college and working na. Nakaka-add pa rin kayo ng joy pag napapakinggan ko kayo every morning, 8 a.m. in the morning. Ayan. Ang saya naman ni Miss Nicole, pa-Shanghai ka naman. Oo nga. Siomai, Shanghai, siopaw. Correct. Janice Sandoval, sa tagal kong tambalanista, lagi kang nagpaparinig tungkol kay Piolo, at least ngayon natupad na. Oo, lagi 'di ba? Alam ng mga tao na matagal ko ng pangarap ito. Malay mo, 'di ba? Magkaroon sila ng future projects. Hindi natin masasabi ang takbo ng tadhana. Hindi natin masasabi. Feeling ko kukunin niya ako ng endorser sa P-Donuts. Oh, Ayaw mag-push pero yun yung gusto. Ay pala na coffee po. Coffee gusto pala na endorser ng P-Donuts. di ba yung yung eksena ni Tony, Tony Gonzaga, 'di ba? Ano yun nagsimula sa commercial, sino mag-aakala? Meron silang Magkakaroon sila pelikula. Pelikula. Diba? Di ba meron silang pelikula One More Chance dati? Ay, One More Chance? Ako naman, oo. Sabi ni Lucky Charm Cortez, I can feel you po, Ma'am Nicole, sa part na meet mo personally yung ultimate crush mo. Ganyan-ganyan din po ako nung na-meet ko po si TJ Marquez nakaraan. Bigla ako naging mahiyain kahit hindi ako mahiyain talaga sa totoong buhay. 1 month ako masaya at hindi maka-move on. Happy for you, ma'am. Yan. And hello din kay Badong Badong. Sabi ni Duarden Crisostomo, bakit no nasa Regal Studio pa po ako, Ninang Nicole, as a personal bodyguard po ni Lily Monteverde, may mga artista na mga babae po na nagkakagusto sa akin pero ayaw ko po talaga maging artista. Okay na po ako sa sitwasyon ko na ngayon. Sige, go, push mo yan, Duarden. Galing from Melbourne, Australia. Maging masaya ka. Saan ka man Oo, Duarden. saan ka nagiging masaya sa mga pananalig mo, go, push mo yan. Yes. Yan. Okidoki, 9:00 na pala. Haba ng kwentong Papa P. Laters again, abangan ng kwento ng Mahiwagang Burnay. Sino kaya ang bibida sa ating Mahiwagang Burnay laters? Bye-bye!